personal foul on Manguba, third team foul para sa CH2. Mendoza, pass to Villanueva. To Fajardos! Ayun, dalawa, tatlo. Ang daming bumantay kay Magsumbol. Lahat na challenge kay Magsumbol. 55-40. Eto na si Fajardo. Bahato, bumawi. 4-2. 55-42 ang ating score. Ayaw ko nga. Eto si Villanueva. Nawala ang bola kay Villanueva. Ginoo, binigay kay Manguban. Nawala. Bumawi. Wala pa rin. Manado. Pass to Villanueva. To Kaliwan. Kaliwan. Nakalusot si Kaliwan. Eto. Binigay kay Mendoza. 55-44. 11 points. Eto na si Magsumbol. Tingnan natin. Babawi si Magsumbol. Magsumbol. Nakalusot. Eto. Nakasunod ng bola. Nakuha ni bola ng bola. Doon. Nakasunod naman siya ng BGE. Eto na. Kaliwan. Apat. Laban sa tatlo. Isa. Dalawa. Wala pa rin. Ayan. Mendoza. For two. Timeout. CH2. M Hill. Atid sa inyo ng